Good morning mga Repa Pips. I'm your host, Jerry. Mag-share lang ako ngayon yung sapatos na nabili ko sa Ukay-Ukay. Bali, ang topic natin ngayon ay Ukay-Ukay shoes. Kasi minsan naghahanap tayo ng mga sapatos na pwedeng pang ride. Sa mga Ukay-Ukay minsan kasi makakatsamba kayo. Lalo-lalo na yung 510 kasi minsan may nag-post parting Caloocan yata na ukayan doon, nakachamba, nakahanap ng 510 shoes yun. Tapos ano pa bang pwede natin makita doon sa mga ukay-ukay shop na pwedeng magamit na pambike? Yun ang magiging topic natin ngayon. Makakapasyal kayo sa mga ukay-ukay shop, hanapin lang yung ganitong brand. Ito yung gamit ko ngayon at Renestore. Ginawan ko siya ng design. Kung talagang bikers ka, malalaman mo kung anong design na ginawa. Ito, hanapin mo, ito yung brand ng sapatos. Ayan. Keyfeng, tapos may camel na logo. Ayan. Yan yung design niya. Pero ito, ang design niya, ang kulay talaga nito, all khaki brown. All khaki brown ang kulay talaga nito. Ngayon, ginawan ko na lang siya ng design na may black stripe. Ayan. Ginawan ko na lang siya ng kulay. Bumili ako ng pangkulay na pang sapatos na kulay black. Tsaka ako pinahid dito. Kung bikers ka, alam mo to kung anong klaseng design nito, kung saan ko to kinopya. Ayan. Tapos ito yung swelas niya. Kaya nung nakita ko itong tatak na to, kinuha ko na kagad, eksaktong-eksakto itong sapatos na to sa sukat ng paa ko. Kasi itong sapatos na to, pang outdoor ito eh. Yung swelas niya, grippy, madikit, hindi madulas. Madulas, makapal ng makapal, kahit basa yung pedal. Hindi ito dumudulas, kapit na kapit sa pedal na may mga, diba yung pedal natin may mga spike, kumakapit siya doon kahit basa yung pedal natin at yung swelas ng sapatos natin, kapit na kapit, hindi siya madulas. Kaya approve sa akin yung ganito na nabili ko lang sa Ukay-Ukay. 300 pesos ito pero natawaran ko ng 280. Mga Ukay-Ukay shop, marami ka makikita doon ng mga sneakers tulad ng Nike, Vans, DC, tsaka Northwave. Minsan nakachamba ako, may nakita ko Northwave eh. Pero yung Northwave medyo malaki kaya hindi ko kinuha. Kasi yung Northwave na yun, yung pagkakadesign ng sapatos nun, talagang pang bikers yun eh. Flat pedal, malapad. Kung maghahanap pala kayong talaga ng sapatos sa Ukay-Ukay, ang hahanapin nyo, yung super lapad nito. Itong part na to, malapad. Kailangan malapad yan. Malapad yan. Ayan. Talagang yun yung design para sa mga sapatos, katulad ng design na Vans. Yung Vans, dinesign siya pang skateboard at pang BMX dahil malapad din yung swelas niya. Malapad yung swelas niya, tsaka makapal yung pinaka sole niya, yung thickness. Tsaka may special na design para dito sa gilid. Kasi yung mga nag-skateboard at BMX, more on tricks sila eh. Ang paa natin, lalo na sa mga nag-skateboard, nag-skate, prone sila sa mga tapilok, lalo na yung bukong-bukong natin sa paa. Prone sila dahil more on jump sila eh. Yun ang dinesign ng Vans at DC shoes. May support dito para yung ankle ng paa natin hindi magkaroon ng damage, kaya once na sumemplang at hindi maganda yung baksak ng shoes natin. Kaya kung makakakita kayo ng Vans shoes and DC shoes na medyo leather o kaya basta gamusa ang dating na makapal, kunin na ninyo yun. Talagang pang ano yun, pang bike yun. Kasi karamihan, kahit may nakikita ko, marami talaga nakadisplay pa mga Vans ngayon sa mga ukayan, pati DC. Ito pa yung sample ng sneakers, kaso hindi ko ito ginagamit na pang bike dahil itong swelas na to madulas. Hindi ko kahit pagbasa na yung pedal tsaka itong swelas na to,
madulas siyang gamitin. Hindi siya advisable na pambike. Original ito, ito yung Nike na sneakers. Original siya pero hindi ko ginagamit na pambike. Hindi siya advisable. Yung mga Chuck Taylor ang design, katulad nito. Yan. Same din ang swelas nito sa mga sneakers na ganito. Ayan. Kung mapapansin mo, medyo malapad lang dito. Pero pagdating dito, slim. Pero may nakikita kong gumagamit ng ganito, pamporma or sa mga nagpipiksi. May nakikita akong pamdagdag forma. Pero nung sinubukan kong gumamit ito, madulas, hindi naman masyado makapit sa swelas natin. Para sa akin, hindi advisable gamitin yung mga ganitong sapatos para sa mga flat pedal. Pero may nakita ako na nagko-convert ng ganito. Bumibili sila ng cleats, tapos binubutas nila ito para magamit nila. At yung ganitong klaseng sapatos naman na malambot, rubber. Marami din na nakikitang gumagamit nito. Komportable sapato. Lalo na kung yung bikers mahilig pumunta sa mga waterfalls na mabasa to. Kumbaga pang harabas. Yan, ginagamit ko rin ito kung dito lang. Halimbawa, biglang maliligo, imbis na daling ko pa ito yung isang sapatos. Ito na kasi magbabasa naman kami, lalo na kung may lulusungin pag-ilog para iwas na rin sa paa. Pasma. Ayun. Naglalagay na lang sila ng dagdag padding dito sa pinaka sole para hindi ramdam yung pedal habang pumapadyak ka. Nagdadagdag na lang sila ng parang tawag nun slip padding. Marami pa ako nakita gumagamit ng ganito dahil lalo na sa mga bike to work o tapos pagtagulan. Marami naman kasing klaseng design na ganito Ganito yung ginagamit nila para imbis na mabasa kagad yung pamasok nilang pantrabaho, ito muna susutin nila. Ayan. Kasi madaling tanggalin at punas ka lang ng konti ng paa mo, magpalit ka ng sapatos. Ayan. Kaya kumbaga pang all weather na rin ito. Ayan. Kaya ito approve na rin sa akin to. Tapos yung pagkulay nito, bumili na lang ako ng pagkulay nito sa may mga tindahan naman kasi dito sa amin na may mabibili na pagkulay ng sapatos. Ayan. Yung ginaya ko na lang yung pattern nito doon sa sikat na brand. Ayan, doon ko siya ginaya. Ayan. Tama-tama naman kasi yung brand na sapatos na yun 510. Kuwang-kuwang, meron din talaga siyang ganito. Yung parang design na ganito sa kinopya ko na rin at yun dito. Ayan. Pati hanggang sa likod. Ayan. Kaya wala, in-enjoy ko lang. Pero maganda naman dahil nga komportable, kapit na kapit. Yung gilid nito, both side, talagang protektado yung paa mo. Ayan. Kaya approve sa akin yung ganito. Kaya try nyo din na maghanap sa mga ukay-ukay. Makakakita rin kayo dyan na pwedeng magamit na pambike. Basta importante, hindi madulas pag ginamit and malapad yung swelas. Lalo na dito sa part na to, kailangan malapad dito. Ayan, malapad. Marami nga pala akong nakikitang nagbabike sa mga beginner na ang sintas nila ng sapatos nakaganito, nakalabas na ganyan. Yan. Delikado yung ganyan lalo na pag sumabit sa ngipin ng plato natin. Kasi lang kayo niyan pag umandar na, pag kinain na to ng plato, yung ngipin pag sumabit na to. Kaya kailangan pag magbabay kayo, kung mahaba yung sintas nyo, ipasok nyo dito sa pagkabuhol ninyo, ipasok nyo dito sa sintas, pailalim ninyo. Parang ganyan. Ganyan yung gawin ninyo. Marami nakikita ng mga beginners na nakalabas yung kumbaga nakabuyang-yang. Yan.
Kasi ito, pag hinangin nito at kainin ng ngipin ng plato, may tendency na sumemplang kayo. Yan. Kaya kailangan, dapat ang swelas nyo nakaganyan. Nakapasok pa sa loob ng swelas. Yan. Para hanginin man yan, hindi yan basta-basta kakainin ng plato. Secure na secure siya. Yan. At watch na lang kayo kung paano ko pininturahan ito. Yan. Don't forget to like, subscribe for upcoming videos. Ride safely mga paps. Good day.